Hello guys, so ito na pala yung continuation ng previous build natin nung last time kung napanood nyo. Then, gagabit na natin itong mga natirang parts dito sa case. And before that is siguro unahin ko muna yung mga storage, itong dalawa. Kasi dapat kasama yan dun sa build natin nung nakaraan. Hindi lang natin na ilagay since kailangan ko pa siyang alisin muna dun sa isa ko pang rig. So ayan, naalis ko na. So ikakabit muna natin para ma-explain ko din sa inyo ng pagkakaiba-iba nila. So simulan natin. So kung naaalala nyo yung previous build ko, ito yung storage na nilagay ko, M.2, and then or pwede rin yung NVMe, depende kung ano yung bibilin nyo, pero ganyan yung magiging itsura nya. Tapos meron ding storage na ganito, SSD. Tapos meron ding ganito, hard disk drive or hard drive. So ang pagkakaiba nilang tatlo is itong M2 or NVMe is rekta yan sa motherboard, yun kung mapapansin nyo. And then this one, mas maliit siya compare dito sa typical or dati nating madalas na ginagamit na hard drive. So malaki siya. And then itong dalawa is kailangan ng powered ng galing sa power supply. Tapos may cable pa sila na i-connect para dito sa motherboard. So yun ang ipapakita ko sa inyo. Ito yung cable na galing sa power supply. So ito yung bali pang ko-connect mo sa hard disk drive or SSD. Papakita ko sa inyo yan mamaya. Yan. Parang letter L yan eh. Yan. Tapos, ito yung likod ng SSD. So, i-connect natin dito. Okay. Like that. Tapos, itong isang slot. Yan yung i-connect mo galing papunta sa sa motherboard. Itong cable na to provided to ng motherboard. So, lagyan natin. Ganito yung itsura nya. So ayan. Tapos yan yung pin. Tapos pag tatanggalin nyo yan, kailangan to nakapress. So ikakabit muna natin. Like this one. Ayan, nakakabit na siya. Tapos kung ikakabit nyo siya sa motherboard, dun sa yan, yung gray na yan. Pero pwedeng ibang kulay yan, depende sa motherboard. So parang pa-L din yung connection yan eh. Tapos, correspond dun sa slot sa board. So kakabit natin like this. Okay, yan, ganyan. So ganyan lang kadali magkabit ng SSD sa motherboard. Tapos kayo na bahala kung saan nyo ito ilalagay na part sa computer nyo. Tapos ayusin nyo na lang yung cabling nyo. Then kapag sa hard disk naman, tanggalin muna natin. Like this one. Okay, from Seagate. So yun din yung likod nya. Yan, ganyan lang din. Same lang na SSD. Kakabit muna natin yung power. Okay. So this one. Tapos yung connection from hard disk tsaka sa motherboard. Ito. Dito sa tabi nya. Okay, baliktad. This one. Oh, yan, ganyan. Tapos itabi nyo na lang ulit yung hard disk kung saan gusto nyo part siya nakalagay sa case nyo. So, yun lang. Ganun lang. And also guys, nakalimutan ko yung mention na yung price nila, itong tatlo, yung pagkakaiba ng price nila is ito ang pinakamahal, yung M2 or NVMe compared sa SSD. Tapos ito ang pinakamura, yung hard disk drive. So kung
mapapansin nyo kapag tinignan nyo yung price ng 1 terabyte na hard disk compared sa 1 terabyte na SSD and then 1 terabyte na NVMe or M2 SSD, mapapansin nyo na mas mahal to compared dito, saka dito, ito pinakamura. So, yun ang pagkakaiba nila sa pricing per storage. Ang next naman nating papalitan is yung CPU cooler. Ito ang ipapalit natin, Cooler Master T20. So, palitan na natin. Zoom lang natin ng onte. Yan. Tapos, tanggalin natin yung pin ng connector ng fan na hindi ko matanggal. Hindi pa nag-aalmusan eh. Okay. And then, tanggalin natin yung mga lock. Yung last time, tinuro ko sa inyo to, di ba? Okay, yan. Yan. Kung mapapansin nyo, yung paste, kumalat na. Kasi yan yung silbi niyan eh. Para yung nag-generate na init ng processor, malilipat dito sa cooler. Which is yan, kumalat din. Okay, so, bago mo palitan ng cooler, kailangan mo munang linisin yan. Tapos, re-apply ka ulit ng panibagong paste. Pag lilinisin nyo na yung paste, pwede kayong gumamit ng tissue or fine cloth. Hanap kayo. Tapos ayan, wipe nyo lang ng ganyan para maalis. Tapos just make sure na wala nang matitira. As you can see, naalis naman siya. Okay, so makikita nyo, malinaw na ulit siya. Malinis na, wala na yung mga paste na zoom natin na konti. Okay, mga paste na nagamit nung previous cooler. So, nalagay na natin yung zoom out ko lang ulit ha, itong Cooler Master T20. Ito na yung cooler natin. Pwede ko siyang ilagay ng paganto or paganyan or the other way around, paganyan. Pero since yung hot air is going upward, so mas maganda kung nakaganto siya or pag ganito, kaso wala siya mahihigop na hangin kasi natatakpan ng ating graphics card. So dito galing yung airflow, so maganda kung dito para yung hangin dito hihigupin niya dito, then dito lalabas sa likod. So yan. Pero bago dyan, mag-a-apply muna dapat tayo ng panibagong paste dito. Pag bumili nga pala kayo nung aftermarket cooler, usually may kasama silang ganyan, thermal compound, thermal paste. Kaso ko kasi hindi ko alam na may free siya, so bumili ako ng separate. This one, Arctic MX4. So ito yung gagamitin natin na thermal paste. Pero yung pinakita ko, ito, okay lang din gamitin to. So lagay muna natin dyan. So first thing first, kailangan muna natin ilagay itong bracket. Pero kung mapapansin nyo yung bracket, dito walang lock, dito may lock. So make sure na kung saan nakaposition yung blade nyo, yung fan, nandun na hindi nakalagay yung lock. So ito yung lock, nasa gilid. So kung ganito yung position ng fan, ng cooler, dapat nakaganto para pag
nilagay mo yan ganyan, maglalak siya dito. Okay? So, nalagay mo na natin dyan. Zoom lang natin na konti. Yan. Tapos, ito yung bracket. Isisentro nyo lang yung pakapaan niya dito sa mga butas. Tapos, ito, provided to ng cooler, ha? Yan. There you go. And this pin, itutusok lang natin siya dito sa mga butas ng lock para mahigpitan yung lock, hindi na siya umangat. So first one, okay, then second one, alternate, okay, third, and then last one. Okay, so lagyan na lang tayo ng paste and then kabit na natin itong cooler. Ito na yung MX4 thermal paste compound. So lalagay na natin siya dito. Maraming style ng paglalagay ng paste, eh. Meron pa X, ganyan ang lagay. Merong tapos ganito lang. Meron naman cross. Yun, depende sa inyo. Pero mas trip kong style ng paste is yung dot lang, dito lang. Dot lang sa gitna. Parang pea-size. Tapos, hayaan ko na lang siya mag-spread throughout dun sa processor. So, yun. Una, tanggalin muna natin tong cover niya. Yan. Tapos, ito na yung tsura niya. Hindi nag-zoom. Yan. And then, apply na tayo. Kita nyo ba? Okay. Sa gitna, yung enough lang na dami. Okay. Just like that. Kita nyo? Yan, ganyan lang. So, pag inipit na yan ng cooler, mag-i-spread out na yan through. And also, huwag nyo kakalimutan tanggalin yung lid, Ito, yung plastic. Kasi, pag di nyo to natanggal, delikado. Kasi plastic to. Pag nalusaw, pwedeng kumalat yung plastic dyan around sa processor. Mas delikado. So, okay. Okay, so, dalawang lock niya. Ito. So, kailangan i-lock muna natin siya from the other side. Pero, pag nilapag nyo siya, dapat antayin na silang dalawa. Para pag kumalat yung paste, throughout. Ayan. And then this one. Okay. Okay, nakalak na siya from the other side. So, gagawin mo na lang is ipupush to downward para malak din tong kabilang. So, i-push lang natin. Pero make sure na naka-align siya dun sa lock. A few moments later. Ayan. So, nag-clip na siya. Tapos, mapapansin nyo, kahit i-wiggle niya yan, hindi yan gagalaw. So, yun na. Nalagay ng cooler natin. Ayan, kung mapapansin nyo, naka-clip na siya. Zoom natin na konti. Ayan. Then, yung other one. Okay. Ayan, naka-clip na siya. And don't forget yung wear no cooler, yung fan. So, yan. Yung kakalimutan, ikabit yan kasi
Ayan, CPU fan. Nonsense kung hindi nyo ikakabit. Hindi iikot yung fan nyo. So, yun lang. Next naman natin ikakabit is yung fan dito sa tatlo sa harap. So, ito. Saka ito. So, kabit na natin. There you go. Nakabit na natin yung mga fan. Pinawisan ako. So, I think kompleto na. So, ayusin ko na lang yung cable sa loob and then bubuksan na ulit natin. Okay guys, so finally, we're done. So, ayan na siya. Nakabit ko na lahat ng fans, naayos ko na lahat ng cables. Pero pagpasensyaan nyo na kung hindi masyado maganda, mahirap talaga mag-cabling. Pero nasa likod lang naman siya ng case, tapos tatakpan mo. So, kahit di mo na masyado gandahan. So, handa na kayo makita si Dark Flash. So, ito, pakita ko na. Presenting Dark Flash. It's a trap! So, ayan na siya, buo na. So, yun na lang. Sana nakatulong ako sa inyo at nakapag-provide ako ng mga tips kung magbibuild kayo ng mga PC nyo. And then, sa susunod na lang ulit, kung tatry ko video ng installing ng OS. So, bye-bye!